Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 2. Ipinresinta ng Subic Bay Metropolitan Authority o SBMA ang mga malalaking proyektong isasagawa ng ahensya sa loob ng Freeport Zone sa pagbisita ng isang business group itong September 17. Personal na sinalubong ni SBMA Senior Deputy Administrator for Business and Investment, Renato Lee III, si AmCham North Luzon President Denise Molintas sa Subic Freeport leg ng kanilang pagbisita sa iba't ibang business district sa bansa. Inisa-isa ni Lee ang mga proyektong ipapatupad sa Subic, kabilang rito ang bagong pagdadaungan ng cruise ship sa Redondo Peninsula na siyang bababaan ng mga pasaherong dadaan rito. 1.2 billion pesos sa ilalaan umano sa proyekto na may habang 318 meters para sa berth 1 at 350 meters sa berth 2. Aabot naman sa 8.3 billion pesos ang gagastusin sa reclamation ng cruise passenger terminal at cruise leisure at commercial area. Magsasagawa rin aniya ang SBMA ng redevelopment sa Boton Wharf na gagawing 12.8 hectare terminal na may 920 meters na berthing length. Kasama rito ang pagtatayo ng 5 bodega na may 5,000 meters kwadradong lawak bawat isa. Kasabay nito ang itatayong administration offices, staging areas, access roads, rehabilitation ng mga kasalukuyang kalsada at instalasyon ng shore power. Nasa preparatory stage naman ang planong pagtatayo ng multi-purpose terminal sa Redondo Peninsula. May lawak itong 30 hectares, 600 meters quay length at lalim na 12 meters. Nakapaloob rin dito ang mga warehouses, administration building, truck parking at wine scale, offices at working facilities or worker facilities. Para sa iyo pang balita at updates, tutok lang sa Pasada Balita mamayang alas 4 ng hapon. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.